Hi, Angelo. Hello po, good evening po. Good evening sa iyo, love. Sige, kwentuhan mo na ako, mahal ko, anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR. Gusto ko lang po sana magpa-advise Opo. ex-girlfriend ko Okay. na sa ngayon po nasa Saudi na po siya. Okay. Sabi niya po kasi hindi naman po sana talaga kami magkakahiwalay kung hindi lang po magsa-Saudi siya. Ang sabi niya po sa akin, hindi ko raw po muna siya istorbohin. Saka iwasan daw po muna namin yung ganito, mag-uusap lagi. Tapos sabi niya, umabot din po kami sa naghihiwalay na po talaga ng tuluyan dahil pero nag-amin pa naman po siya sa akin na mahal niya pa raw po ako. Okay. Inamin niya pa po sa akin na mahal niya pa po ako. Tapos sa ngayon po may nanliligaw po sa kanya. Tapos sabi niya, iwasan raw po siya. Siya naman po yung nagte-text sa akin, tumatawag ng ganon. Sabi ko, paano kita maiiwasan kung ikaw mismo yung tatawag sa akin? Tapos sinabi mo pa sa akin, mahal mo pa ako. Siyempre naman po sa akin naman po, mahal ko pa po siya. Okay. Kasi wala naman pong, hindi naman po talaga kami sa puntong nag-away talaga kami. May nagsiselos lang po siya sa Facebook ko na baka raw po marami daw po akong ka-chat. Tapos sabi niya po sa akin at nagagalit din po siya sa akin dahil hindi ko raw po binibigay sa kanya yung Facebook ko, yung password. Kasi daw marami daw po akong nililihim sa kanya. Wala na kayo, di ba? What for? Ayun nga po, sabi niya po gusto niya rin daw pong malaman ulit yung password ng Facebook ko. Tapos yung una ko pong Facebook, hinak niya po. Okay. Hinak niya po yung Facebook kong una. Tapos yung ngayon po, gusto niya rin pong makuha yung Facebook ko. Gusto ko sana, hindi na po sana ibigay sa kanya. Okay. Pinipilit niya pong kunin ulit yun dahil marami pa po kaming picture doon na andun pa po yung mga picture namin dalawa. And so, ba't di mo na lang Ngayon, ipasa? ayaw niya pong, ayun nga po, pinapasa ko rin po sa kanya. Ayaw niya naman pong, gusto niya po yung password po ng account ko kasi nandun daw po lahat. Okay. Gusto niya raw pong makita lahat. At sabi niya po sa akin, kung pwede, tigil-tigilan ko na siya kasi nga po, may mahal na daw siyang iba. At sana daw po matanggap po yung paghihiwalay namin dalawa. Sabi ko nga po, pinipilit ko naman tanggapin na wala na talaga tayo. Kasi nga po, meron na po nang liligaw sa kanya. Tapos Okay. meron pa rin po siyang boyfriend. Nahuli ko po siya sa Facebook, may boyfriend po siya. Yun po ang hindi niya inaamin. Nagsisinungaling po siya. Ako naman po, hindi po ako nagsisinungaling sa kanya lahat naman po linabas ko sa kanya. Tapos pinagbintangan niya pa po kung may asawa raw po ako. Sabi ko, sa edad ko na to, magkakaasawa agad ako. Tapos sabi ko naman, kung mag-iasawa na ako, bakit pa ako maghahanap ng ibang babae na makakasakit pa po ako, di ba po? Nakakapanakit pa po ako ng iba bakit ko pa po gagawin yun kung may asawa naman akong tao? Hindi, ba't kailangan mo pa mag-explain? Wala na naman kayo. Ba't kailangan mo pang mag-explain kay ate? Gusto niya pa po Gusto niya pa pong malaman lahat. Okay. Ba't ka naman nagsasabi? I mean, Angelo, ganito, no? It's parang do not get me wrong, do not get offended by this. Wala akong ibig sabihin dito. Pero, parang common sense lang. Why do I need to explain myself to you? Bakit ko i-explain yung sarili ko sa'yo? Wala na namang tayo. Bakit kita bibigyan ng access sa Facebook ko? Wala na rin naman tayo. Bakit mo ako kailangan sabihan ng ganyan na wag akong magselos, wag akong makialam, may mahal ka ng iba, kung wala na rin naman tayo? I mean, what for? Ba't mo pa ako kinakausap? Kung wala na naman tayo. Kasi yung ginagawa ni ate, bukod sa selfish, inarte pahabol eh. Gusto niyang ma-feel na ang ganda-ganda niya, ang haba-haba ng buhok niya, pinag-aagawan siya ng noon at ngayon, yung mga ganyang feeling. Hindi dapat ine-entertain or bini-baby
yung ganyang klaseng kaartehan. Dapat yung mga ganyang moments pinamumukha mo na sa kanya na talaga ba may boyfriend ka na talaga ba may bago ka na. Okay, fine. Tas diretso block sa Facebook, block sa cellphone. Tas pag gumawa ng ibang account, chinat ka, wag mong pansinin. Pag sinabihan ka, ba't di mo ako pinapansin, ba't mo ako blinak, siguro may iba ka na. Replyan mo, wala kang pake. Wala na tayo, di ba? At sinabi niya rin po sa akin na marami daw pong naghihintay sa kanya. Wala naman tayong pakialam eh. Di go ahead, napaka-arte ng jowa mo. Gusto magpahabol. Sana diretsuhin mo siya, Angelo, na ano bang gusto mo? Ano bang gusto mo? Habulin kita? Para manahimik ka? O gusto mo na talagang makipaghiwalay? Kasi ano kay, sala sa init, sala sa lamig. Di ko alam kung anong Yun trip nga mo sa po, buhay. Hindi ko alam Yun kung nga anong po, gusto sabi mo. niya sa akin. Gusto mo bang magpahabol? Gusto mo bang mag-inarte? Gusto mo bang lambingin kita? Sabihin mo lang. Para alam Kasi yun nga ko. pong sinabi niya sa akin Sabi niya po sa akin, kaya daw ako tumatawag sa kanya dahil alam niya daw kung patay na patay daw po ako sa kanya. Mahal na mahal ko daw po siya. Ayun naman po, totoo naman pong mahal na mahal ko po siya. Kasi siya lang naman po yung babaeng minahal ko ng ganito. Okay. Sa ngayon po, pinipilit ko na pong mag-move on sa kanya. Yun nga lang po, hindi ako makapag-move on ng maayos dahil binabalikan niya po ang nakaraan namin. Parang inaungkat niya pa po ulit yung nakaraan namin. Ba't nga hindi mo i-block? Balik namin. Gusto mo di ba makalimot? Ba't di mo pa i-block? Yun nga po, alam niyo yung number ko po Ba't di mo pa rin i-block? Yung tatlo ko pong number, papalit-palit po siya ng number Okay, pag natunugan mong boses niya, ba't di mo ibaba? Hindi ko po masyadong yung boses niya kasi yung number niya po, minsan 4, 3, nagpapalit-palit. Love, na po ganito, siya. kapag alam mo naman kasi na yun ay ibig sabihin, kumbaga doon na papunta yung usapan tungkol na sa relationship ninyo, it's quite obvious. Alangan naman kausapin ka ng nanay niya, kapatid niya, o kapitbahay ninyo tungkol sa kanya. Siyempre, siya lang naman yung makikipag-usap tungkol sa kanya kasi napaka-selfish nga niya. Ang gandang-ganda siya sa sarili niya eh. 'Di ba? Parang bet na bet niyang hinahabol siya, gusto niyang pahabain yung buhok niya. So kung merong ibang babae or merong ibang number na tumawag sa iyo, tapos kaboses niya, tapos ang pinag-uusapan ay tungkol sa kanya, I love myself, pati mo pa sabihin sa kanya, ba't di mo nalang mahalin yung sarili mo? Total mahal na mahal mo yung sarili mo eh. Yun nga po, sinabi ko na po sa kanya na kung pwede naman, ganito na lang po, iwasan na lang natin yung isa't isa kasi sabi ko sa kanya, hindi ka makakapag-move on, hindi rin ako makakapag-move on pag ganito tayo lagi. Ba't kailangan niya mag-move on? Eh meron na nga siyang bago. Yun nga po, gusto niya rin daw po ulit ako. Ah, wow. O diba? Kuya, gamitan natin ng sentido common, kuya. Ikaw, mag-isip ka, paganahin mo yung utak mo. Sa tingin mo, normal sa babae ang ganyan? Ayun nga po, sabi ko nga po. Hindi. Sagutin mo yung tanong ko. Sa tingin mo, normal sa babae ang ganyan? Hindi ko po alam Kasi sige, ganito na lang. Kung hindi mo naiintindihan, sa tingin mo, kaaya-aya sa babae yung ganyan? Hindi po kasi yung ganun Hindi ko po siya maintindihan ng bakit nagkakaganyan siya. Kuya, napakasimple ng tanong, di mo masagot ng diretso. Kaaya-aya ba sa babae yung meron ng jowa, tinetext pa yung ex niya, lumalandi pa sa ex niya, humaharot pa sa ex niya? Tama, mali? Mali po. Mali di po. ba? Gamitin lang natin ng konti yung common sense natin, wag na nating dahilanan. 'Di ba? Kung ayaw mo ng ganyang klaseng babae, kung ayaw mo na ganyan siya, ayaw mo nang nagugulo ka kasi nagmo-move on ka, simple, Angelo. Block mo lang ng i-block. Pag siya na yung kausap mo, alam mong siya na, hindi mo kailangan mag-explain. Hindi mo kailangan na makipag-usap sa kanya. Diretso baba ng cellphone. Bakit? Nagmo-move on ka eh. Minsan nga po kasi gumagamit siya ng tao na tumawag lang sa akin. Love, kapag alam mo ng tungkol sa kanya yung usapan, ibababa mo na diretso, napakadali lang nun. Alin ang mahirap dun? Biruin mo isang stranger, hindi mo kilala, kakausapin ka tungkol sa ex mo? Hindi ka ba magtataka? Hindi mo ba maiisip na siya to? Hindi, the moment na maisip mo na siya to, hindi ba ba? Nagmo-move on ka nga eh. Aanhin mo pa yung pakikipag-usap sa kanya, love.
May jowa na siya. Siya yung nagsabi sa'yo na magkaroon muna kayo ng space. Siya tong nagsasabi na maraming naghihintay sa akin. O di ibigay mo sa kanya yung pagkakataong mahalin yung sarili niya. Total bilib na bilib siya sa sarili niya. Gandang-ganda siya sa sarili niya, di ba? Eh di wag mong pansinin. Ngayon kapag sinabi niya gusto din kasi kita eh. So ano, dalawa kayo sa buhay niya, papayag ka? Hindi naman, pwede po ako papayag kasi buo po akong nagmahal sa kanya. Buo ko pong binigay sa kanyang pagmamahal. O, so anong gagawin mo? Eh, gusto ko po nga sana na iwasan ko na po siya na hindi na po siya tatawag ulit sa akin or kung ano pa man na wala na po akong makikita sa kanya. O, anong gagawin mo in order na magawa mo yon? In order na makamit mo yung gusto mo? Ayun nga po, eh, siguro ko po maging masaya na po ako nun. Makapag-move on na rin po ako kung... Kuya, tatagalugin ko, para makamit mo yung gusto mo, anong kailangan mong gawin? Iwasan na po siya. Paano mo siya iiwasan? Sa paraan pong tatawag niya po, bababaan do po siya sa Facebook po, bablock na rin po siya. So, malinaw na tayong dalawa. Opo. Mahal kasi hindi ka naman niya magugulo, hindi ka niya masasaktan, hindi ka niya makakausap. Kung hindi mo siya kakausapin, hindi mo siya hahayaang saktan ka, hindi mo siya papapasukin uli sa buhay mo. Unang-una, wala ka ng obligasyon sa kanya, wala na kayo. Hindi mo kailangan mag-explain sa kanya kasi siya yung unang bumitaw. Ikatlo, meron na siyang jowa, meron na siyang iba, meron na siyang maraming quote-unquote naghihintay sa kanya. Ika-apat, indikasyon yun kung gaano kaharot si ate. 5, siguro by now, naiintindihan mo na walang mahal si ate kung hindi ang sarili niya. Sobrang ganda ni ate sa paningin niya eh. Yung tipong pag nagising siya sa umaga, tumitingin siya sa salamin, grabe hindi niya kailangan ng talking mirror eh. Siya mismo yung nagsasabi sa sarili niya na ikaw yung pinakamagandang babae sa buong mundo. Lahat ng lalaki mahuhumaling sa'yo. Kahit marami ka ng lalaki on the side, pwede mo pang kunin yung ex mo. Ganyan siya kagandang-ganda sa sarili niya. So utang na loob, Kuya Angelo, imulat mo naman yung mata mo. Diba? Nagmamaganda si ate, humaharot, lumalandi. Ano pa bang gusto mong dahilan para kalimutan na tong taong to? Naiintindihan mo ako, love? Opo. Oo, magising ka sa katotohanan, mahal ko. Hindi siya yung tipo ng babaeng kailangan pang ipaglaban. Kung gusto ka niya, babalik siya. Kung gusto ka niya, sasabihin niya sa'yo diretsahan na, Angelo, nagkamali ako, magbalikan tayo. Yun ang sasabihin niya. Hindi yung pabago-bago, pa iba-iba, minsan sweet, minsan nagre-reminisce, minsan nang mamata, minsan nang iinggit. Ano mang gusto niyang gawin sa buhay niya? Kung hindi siya sure sa gusto niyang gawin sa buhay niya, ikaw mamili ka lang ng isa. It's either maghihintay ka sa kanya, magmumukha kang tanga, o magmumove on ka na para makahanap ka ng iba. Malay mo naman yung mahahanap mo o dadating sa buhay mo, higit pa sa kanya. Hindi mo naman kasi masasabi, Angelo, na yan na yung huli eh. Kaya hindi ako naniniwala sa mga linyahang siya lang yung minahal ko ng ganito. Hindi ako naniniwala sa ganyang linyahan eh. Ayokong maniwala sa ganyan kasi magkakaiba tayo ng klase ng pagmamahal sa iba't ibang taong nakakasalamuha natin sa buhay. Ibang klaseng ibinibigay nating pagmamahal, pag-intindi, pag-unawa sa taong to. Pag naging ex mo siya sa panibagong boyfriend mo, panibagong girlfriend mo, iba na namang klaseng atake ng pagmamahal ang ibibigay mo. Kaya hindi mo pwedeng sabihin siya lang yung minahal ko ng ganito. Panglinyahang movie lang yan pero hindi sa totoong buhay. Doon tayo sa totoo. Lahat ng nakakasalamuha natin, nagiging karelasyon natin, minamahal natin ng todo. Walang pinagkaiba yan sa lahat ng minahal niyong todo. Naintindihan mo ko, love? Opo. Wag tayo masyadong wag natin ginagawang masyadong martyr yung mga sarili natin. Tapos at the end of the day, ginagawa nating mukhang kawawa sa mga istoryang sinasabi natin sa iba. Kasi minsan, tayo ang nagiging dahilan kung bakit nasasaktan tayo ng ganyan. Naintindihan mo ko? Opo. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa girlfriend mo na, Diyos ko Lord, gandang-ganda sa sarili niya. Masabi ko lang po sa kanya na sana po magseryoso na po siya sa boyfriend niya ngayon. Kasi nga po, kung lagi po siyang ganyan, malamang po maghihiwalay din sila niyan. Eh, masasabi ko lang po sa kanya na magseryoso na lang po siya at sana po pahalagahan niya na yung taong mga dumarating sa kanya. Huwag niya pong lulukuhin.
para hindi na po siya makapanakit pa ng ibang tao. Yun lang po. Kuya ha, kung ako sa'yo, just move on. Ialis mo na lang si ate sa buhay mo. Ialis mo na lang yung need or yung sabihin na natin yung kagustuhan mo na rin both at the same time na mag-reply sa kanya. Kasi wala na mangyayari, love. Hindi na maibabalik yung dati. Yung even if maging kayo ulit, magiging habit na yan ni ate. Kasi alam niya sa sarili niya na napapaikot ka niya sa mga laro niya eh. Napapaikot ka niya sa kamay niya eh. So, wag mo siyang bigyan ng pagkakataong gawin yun sa'yo ng paulit-ulit. Ito na yung pagkakataon para maipakita mo sa kanya na ikaw yung nag-decide na maghiwalay tayong dalawa. Ikaw yung umalis. Desisyon mo yan, pinili mo yan, panindigan mo yan. Ngayon kung nagsisisi ka man kasi pinakawalan mo ko, that's not my problem anymore. That's yours. Naintindihan mo ako, mahal ko? Opo. Maraming salamat for calling my show, Angelo. Ingat ka lagi, love. Sige po. Bye-bye. Kabisyo, minsan, kaya tayo nasasaktan, uulitin ko, kasi tayo din ang may dahilan. O diba? Hinahayaan kasi natin silang gawin sa atin yung mga ganyan. Alam mo na palang nasasaktan ka. Alam mo naman palang tinutont ka ni ate. Alam mo naman palang si ate cannot make up her mind kung sino talagang gusto niya, ikaw o yung nakasama niya ngayon. 'Di ba? Hinahayaan mo pa. I know na there's a part of you hoping that she will choose you, that she'll be with you. Pero kung mahal ka kasi talaga niyan, she doesn't even have to choose and you didn't have to wait for her answer. Kung mahal ka talaga niyan, hindi yan aalis sa'yo in the first place. 'Di ba? So wag nating gawing tanga yung sarili natin tapos ipagmumukha natin yung sarili natin kawawa, kaawa-awa. Kasi kung babalik yan tao, hindi yan babalik for the right reason. Babalik yan dahil sa awa. And that's something you wouldn't want for yourself. So, kapag ganyan na yung, alam nyo yung ex ninyo or yung girlfriend ninyo or yung boyfriend ninyo is trying to taunt you, trying na mag-inarte sa inyo para habulin nyo, para amuhin nyo. Kung ako sa inyo, wag nyong bilhin yung arte. Ibigay nyo sa kanya yung taste of her own medicine. You wanted this? Ayan, you'll have it. Ngayon kung nasasaktan ka, kung nahihirapan ka, that's no longer my problem. This is not a game. This is a relationship. Sana the moment you stepped in this relationship, sana alam mo sa sarili mo na I'm not playing games. Siniseryoso kita, inaayos ko yung sarili ko, nagiging seryoso ako sa lahat ng ginagawa ko para sa'yo, so you don't get to play games with me just because iinarte ka, just because you wanna feel pretty, you wanna feel wanted, you wanna feel valued. Kasi I don't know what else I can do in order to make you feel that. But this is exactly not one of it. Hindi to masaya. Yung ganong klaseng pautot, yung ganito klaseng quote-unquote thrill sa relationship, yung nagmamaganda ka, tapos sasabihin mo sa partner mo, maraming naghihintay sa akin, hindi, go ahead, doon ka sa kanila. Ba't kailangan kitang amuhin? Ba't kailangan kitang habulin, no, di ba? Bigyan natin ng konting halaga ang mga sarili natin para yung mga taong katulad niya na nag-iinarte at naglalaro, makita nila sa mga sarili nila na ay, hindi pala ako dapat naglalaro kasi ito yung tipo ng taong siniseryoso. Hindi pinaglalaroan, ha?